panahon, bisan o nanon, kay mahukay kunman, pagkuran sa nasarayawan. Pagkapadayon na bisan, bagong irasyon, kurang sa langit ang ay istigin nga sa rayawan, di mo makikitan, kurang sa natupan, alin ang alikan, ay kung inibawala, kung mamagirawan sa rayawan, ay kurang sa tutaan na kamatanong kahibayan, kurang sa natakarin mo, bisan ni isikap ihapon, kami na makakapapatong, kurang sa albang bay sayaw, ay lumilitaw ang panunawan, sa kayo walang dalog-dalogian, kaya di mo kapili dami pagsayaw higit sa ating panipati, alam, masarayaw lang kita ang kalipayan ng parisyuhan panayon. Sige, andam na itong iyo'y gala, kung bukos pa ito dali kapasok nila. Pag-araw andam lang, kay bangit masunod ka na, yarahin pagsayaw, mantukar na kurasa. Pagtawagahan na mo, pinahanalis ko ka, dali ang kayo masunod pa, limon ang iba. Sa napapasok pa sila katun na, ayaw kita pagkinalahan lang, kaya mga oras pulawan, pahimos na hiningan higayon, may papalinay-hinay ka pa, basta na mauunahan ka, anong kusong nagkatayo mo dito para kadara, salit sangkay, ayaw pauling, para nirin ka maalkansi, kakaragan imong ibayan, kung di matuman aming karuyan, sa kamay oras pa, di kami, kung baka lugar ka, pirahin, pati puruhin ko, ayaw pang pauling. Taman na kaamon, nagsiring kahatunga ako lahat, hindi ko maon, ay ano bigala nagpagpuntahamon, na iba naman ang imon. Alam mo na siya ang karuyan, matugot ako kahit nagaluhain pagulag, isan kung masamaran itong akong dukhan, nakakabagod mo na gagay malamang. Pero kung kahihimo inay, kung saan ka bumaya, ako ba ang iyong bisan pakuti ay lang, karuyag ko inay naman palisita, pagsayaw bisan madali ay lang. Kung harayo ka na, ayaw hingalimting at makakalipay ngagin sa ruwan ka, kapagsayaw ng kakahalog, kung pinalugdog ko bisan harayo ka na. so much,
Honorable Board Member Mark Paul Gonzalez, likewise sa niya partner ni Madam Luz Biminda Lapicani.